Binaligtad ng Court of Appeals ang pagbasura ng Muntinlupa Regional Trial Court sa isa sa Wow. mga drug cases ni incoming Congresswoman Laila Delima. Pinatigan ng 8th Division ng Court of Appeals ang petition for certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General para questionin ang pagpapawalang sala kay Delima. Ayon sa CA, hindi raw sapat na basihan ang pagbawi ng testimonya ng key witness Kaya nga. sa kaso na si dating Bucor Officer in Charge Rafael Ragos para ibasura ng Muntinlupa RTC ang kaso ni Delima. 3 drug cases ang sinampa noon sa dating senadora na ibinasura din lahat ng korte. June 2024 nang makalaya si Delima matapos ang 7 taong pagkakabilanggo. Ikinagulat naman ng kampo ni Delima ang desisyon ng CA pero hindi pa raw nila natatanggap ang opisyal na kopya nito. Okay. Ang sunod dyan, warrant of arrest. Exercise all the available remedies in case the reversal is true, because we know that truth is on our side and on the side of now Congressman-elect Laila Delima. Rest assured po na hindi po ito final and executory, kasi po pwede pa po namin kami mag-file ng motion for reconsideration kung totoo, or Anong kung totoo? Totoo. Alam nyo, maudlot na itong sinasabi ni Delima. Anong sabi niya? Magiging prosecutor daw sa impeachment ni VP I would Sara. always be willing. As I said, kung anuman role ang pwede sa akin na sa tingin ko kaya ko at magagampanan ko ng katapatan, ng buong Hindi mo na magagampanan kasi balik kulungan ka na. Titingnan natin yung explanation ni attorney dito. Mas maganda yung explanation niya. Very clear. Panoorin natin. Kumuha na po ako ng questionnaire ko kasi actually binasa ko po yung full text ng case, okay? At yung decision naman po, yung mga issues na tinackle doon, they are basic criminal law principles, so madali na lang po siya pag-usapan po. So ito na lang yung ginawa ko para at least mas dire-diretso po talaga yung usapan natin, hindi na tayo mag-go back and forth pa dun sa mga provisions natin. So anyway, yung first issue po talaga, or yung Double first question jeopardy. na sasagutin natin dyan is kung meron bang double jeopardy dun sa Meron! case dito po sa case ni former Senator Delima. Kasi yung inallege po dito nila nung defense is that bawal daw or hindi proper yung ginawang petition for certiorari under Rule 65 nila Solgen Guevara, considering that there was already a judgment of acquittal, di ba? So ang double jeopardy Solgen na yan Kukwestiyonan nyo pa ba yung Solgen? po kasi, ang ibig sabihin po niyan, the easiest way I can explain that po in Tagalog is that yung akusado po is hindi pwede managot ng 2 beses sa parehas na krimen. Okay? So dito po kasi sa case ni Senator Delima, meron ng judgment of acquittal. Okay? Tapos pag may judgment of acquittal po kasi, hindi po yan siya pwede i-apela or questionin mo in a higher court. Otherwise, it will violate the principle of double jeopardy. Kaya pag may judgment of acquittal po, automatic tapos na talaga agad yung kaso. Kaya nga kung mapapansin po ninyo, sa mga drug cases, madami po talagang mga nagma-magic sa lower Yung anak ni Boying Remulla, di ba ganun ang nangyari doon? court level. Kasi pag dun pa lang sa lower court, magkaroon na ng acquittal agad, hindi na po yan pwede ma-appeal sa higher court pa or sa appellate court. Okay? So ngayon, ang next question po natin, Kay Delima. paano po ito na question nila Solgen Guevara kung bawal pala mag-appeal? Yun. Bawal po yung ordinary appeal. However, meron naman po tinatawag na special civil action for certiorari under Rule 65. So ito na po yung judicial power of review po ng Supreme Court or ng appellate courts po natin. So hindi po talaga to siya strictly speaking an appeal. Rather, it is a completely different petition po to by itself wherein questionin mo yung actions ng lower court. Dito po lower court kasi yung question actions nila Solgen Guevara na kine-question po nila na meron tinatawag na grave abuse of discretion po na ginawa yung judge dun sa lower court. Okay? So yung grave abuse of discretion po, ang ibig sabihin po niyan, meron pong grabing pang-aabuso na ginawa sa kapangyarihan niya yung judge dun sa pag-execute or sa pag-render po niya ng judgment of acquittal. So in short po, yung number 1 natin, wala pong double jeopardy. Number 2, proper po yung Rule 65 special civil action for certiorari to question a judgment of acquittal in a criminal case. Okay? Pero ulitin ko lang po, yung Rule 65, this is not an ordinary appeal po. This is a special civil action or an extraordinary remedy po to. So, in layman's term, yung sinasabi ni attorney, pag simple lang, pag normal process, wala na, tapos na. Pag acquittal, tapos na. Ang problema, special judicial authority ang gumawa nito, ang commission, which is sino? Ang Solgen. Kapag Solgen ang nag-question dun sa lower court, meron po yan under sa rule ng Section 65.
Tapos. to in cases when there is a clear grave abuse of discretion po na ginawa yung judge in a lower court. Ang tanong kay Solgen, anyari sa Solgen? Kinokontra mo ba yung ginawa ni Marcos, yung Marcos legacy na palayain ang mga dilawan para manumbalik sa pwesto kagaya nitong si Delima, kagaya nung bagong luklok na mayor ng Albuera na si Carwin Espinosa? Ayan, Marcos legacy. Ang nyari sa'yo, Solgen, baka mamaya gurgurin ka ni Marcos. Okay? So ngayon, ang next question natin, paano nagkaroon ng grave abuse of discretion? So nagkaroon po ng grave abuse of discretion according to Solgen Guevara is because yung judge po dito, nirender niya yung judgment of acquittal without fully explaining the facts or the legal basis of his judgment. Sinabi lang niya po doon, nag-recant yung witness ng testimony niya, therefore wala na pong conspiracy to commit dangerous drugs acts violation. So dito po, question yun nila Solgen Guevara, gusto nila ipa-specify kung ano yung specific law na nag-a-allow doon, paano nag-apply specifically yung facts na yun sa law na yun, kasi walang explanation na binigay, na clear explanation binigay yung judge. At dito nangyari po, pinanigan si Solgen Guevara ng Court of Appeals. Okay? So in other words po, yung judgment of acquittal at present ni Senator Delima is na-declare as null and void. Tapos yung ginawa po dito, yung order ng Court of Appeals is pinabalik po sa trial court level yung kaso. So in short, magpo-proceed po ulit yung trial dun sa Muntinlupa RTC. Yun po yung status currently of the case na as per the decision of the Court of Appeals. And then yung next... Yun nga yung katakataka dito. Kasi kung titignan ninyo yung pattern, nung kaso ni former Congressman Arnie Teves, di ba sinasabi nila Marcos or yung side nila Digamo na Fritz Diaz, na merong 10 witnesses na nagtuturo kay Arnie Teves. And then later on, nag-recant yung 10 na yun. Yung recantation ng 10 na yun, hindi nila tinanggap. Anong sabi ng 10 na yun? Hindi totoo, tinakot kami. Anong sabi nila? Hindi totoo, hindi nila tinanggap. Tinakot pa nila yung mga nag-recant. Pero dito sa case ni Delima, nag-recant itong si Ragos, tinanggap ka agad. Kita nyo? next question po natin. Kaya kinwestiyon ni Solgen ito eh. Sino ba naman hindi magko-question? Kasi may precedent na nangyari in the past na hindi nila tinanggap yung nag-recant kasi porque ba nag-recant ka na o hindi na? Yun na yun ang magiging judgment mo na sige, acquit na natin, dismiss na natin kasi may nag-recant. In the past nga, hindi nyo tinanggap at may explanation kayo kung bakit hindi nyo tinanggap. Tapos ito, agad-agad yung tinanggap. Kung yung crime involved po ba is bailable. So pinakita ko po sa inyo kanina, 'di ba, na yung penalty dito is life imprisonment up to death yung penalty po for the crimes involved dito kala former Senator Laila Delima. So this is one of the big misconceptions po kasi na pag life imprisonment or death, automatic bawal na talaga mag-bail. So dahil po diyan, ipapakita ko na lang po sa inyo sa constitution natin kung ano talaga yung nakalagay. So ang nakalagay po talaga, section 13 po to, article 3 of the 1987 Constitution, all persons except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua when evidence of guilt is strong shall be yun yung key doon. If the guilt is strong or if the guilt is weak. So depende pa rin yan kahit sinabi na non-bailable ito or bailable ito. Kaya nga ito yung pangit dito sa section 13 na ito eh. Kasi minsan ginagamit nila ito or as a weapon, no? Pag tropa nila, gagamitin nila, hindi bailable siya kasi the evidence of guilt is weak. Pero kapag kalaban nila, sasabihin, hindi, non-bailable yan kasi the evidence of guilt is strong. Diba? May yan eh. May always na panggagamit ng unfair na sa batas. Conviction be bailable. So dito po ang kailangan nyo talaga i-take note is itong provision na when evidence of guilt is strong. Meaning pag hindi po malakas yung ebidensya ng prosecution is bailable pa rin po yung krimen that is punishable by reclusion perpetua. Okay? So gusto ko lang i-clarify ito kasi ito po yung mga misconceptions po talaga na porket life imprisonment, reclusion perpetua, automatic daw walang bail. Pwede pa rin po mag-bail pag hindi malakas yung
guilt. Therefore, ibig sabihin po niyan or yung tawag po dyan, this is bail pero discretionary on the part of the court po yan. Hindi siya bail as a matter of right. Yan po yung difference. So ang sagot po, pwede mag-bail si Senator Laila De Lima pero nakadepende po yan ngayon sa circumstances surrounding her case. Okay? So ngayon, ang next question po natin, since sinabi ko na pwede or posibleng mag-bail si former Senator De Lima, ano ba mangyayari sa kanya? What will happen to Senator De Lima? Will she actually go to jail po ba pending yung trial? Kasi nga, niremand. So kung ako po tatanungin ang magiging status po talaga dito, Ayan na. unang-una po titingnan natin kung ano ba yung ginawa or ano yung in-order nung Court of Appeals. So sabi po ng Court of Appeals dito, yung decision dated May 12 and the order dated 06 July issued by the Regional Trial Court are declared null and void. So ito po mga decisions sa to at yung order na to, ito po yung judgment of acquittal in favor of former Senator Laila De Lima. So makita po natin, ang sabi ng Court of Appeals, they are declaring it as null and void. Therefore, walang visa na yung judgment of acquittal. Okay? At pangalawa po, ang sinabi ng Court of Appeals, we remand the case to the Regional Trial Court Branch 204 for it to decide the case in accordance with the rules stated in this decision. Okay? So in short, pinapabalik po ngayon sa trial court level para desisyonan ng maayos based on the Balik ka na sa korte. Ayan, antayin mo yung warrant of arrest mo. Nako. dito sa decision ng Court of Appeals, yung case po ni former Senator De Lima. So kung ako po tatanungin, si Senator Laila De Lima po is posibleng maaresto po siya assuming magkaroon ng bagong warrant of arrest na in-issue in her favor. Kasi currently, nakalaya naman na po siya, di ba? So yung mga previous matters po, let's say there was a previous warrant of arrest issued, wala na po yun. So ngayon, since binalik sa Regional Trial Court, pwede ulit magpa-issue yung prosecution dito ng bagong warrant of arrest. So again, ulitin ko lang po, pwede po makulong dito si Senator Laila De Lima assuming there will be a new warrant of arrest na ma-issue against her. Kasi nawala na yung mga dating proceedings, diba? Kasi nagkaroon na ng judgment of acquittal nga eh. However nga, since that was declared null and void, basically na-revive po yung case. So kung na-revive po yung case, yung isa po dyan is pwede mag-request yung prosecution ng warrant of arrest against the accused dito. So ang titingnan na lang po dito or yung rights na lang po dito ni former Senator De Lima is kung malakas ba yung ebidensya against her. Kung malakas po yung ebidensya against her, hindi po siya papayagan na mag-post ng bail ng korte dito. So yan po yan. So ngayon ang next question natin, what if naman questionin ng nila Senator Laila De Lima tong order ng Court of Appeals? Let's say inakyat po nila sa Supreme Court, ano ba yung magiging status nun? Pag inakyat po to sa Supreme Court nila Senator Laila De Lima, hindi po ibig sabihin naman nun automatic na hindi na siya pwedeng arestuhin. Kasi unless and until there is a restraining order, an injunction na hindi siya pwede arestuhin, pwede na to ma-execute tong judgment na to back dun sa trial court level. Kung bumalik na to sa trial court level, ma-remand na siya, mag-start na ulit dun yung proceedings, dun po posibleng ma-issuehan ng bagong warrant of arrest sa Senator Laila De Lima. Okay? So yan po yung professional assessment ko po. Ay, patay. Tapos ka na, De Lima. Ito yung tinatawag na pera na naging bato pa. Kung kailan ka magiging congressman, doon ka pa ma-issue na naman ng warrant of arrest. Parang bumalik yung ikaw ay senador, na-issuean ka ng warrant of arrest. Yan kasi masyado kayong advance. Masyado kayong nagse-celebrate ka agad. Nagtataka ako, no? Bakit? Yung timing nung overturn ng kaso, pagkatapos na maging congressman itong si Laila De Lima. Hindi kaya may kinalaman ito sa pagbabalik or pagre-retain ng power ni VP Sara at yung mas naging malakas pa siya? Parang tila baga bumabaliktad na yung mundo ngayon, ha? Parang gusto na nilang bumalik kay VP Sara ngayon. Abangan natin. Warrant of arrest is waiving.